The man is running. Ang lalaki ay tumatakbo. I like apples a lot. Gustong-gusto ko ng mansanas. Did you hear about the news? Narinig mo ba ang balita? He eats meat. Kumain siya ng karne. The chair is made of wood. Gawa sa kahoy ang upuan. I have 2 brothers. May dalawa akong kapatid na lalaki. I want to go home. Gusto ko nang umuwi. They are going to the store. Pupunta sila sa tindahan. I have a pet dog. Mayroon akong alagang aso. They went to the park after dinner. Pumunta sila sa park pagkatapos maghapunan. The cat is sleeping on the couch. Natutulog ang pusa sa sopa. I work in a bank. Nagtatrabaho ako sa bangko. We have a big house. Mayroon kaming malaking bahay. You are late again. Huli ka na naman. They don't have money. Wala silang pera. I have a lot of books. Marami akong libro. Thank you for being my friend. Salamat sa pagiging kaibigan. You make me happy. Napapasaya mo ako. I like it when you smile. Gusto ko kapag ngumingiti ka. I need you in my life. Kailangan kita sa buhay ko. It's raining right now. Umuulan ngayon. I live with my parents. Nakatira ako sa aking mga magulang. My mother cooks very deliciously. Napakasarap magluto ng nanay ko. I want to thank you. Gusto kitang pasalamatan. I will be home soon. Malapit na akong umuwi. My favorite color is blue. Ang paborito kong kulay ay asul. She got a new car. May bago siyang sasakyan. He did it well. Nagawa niya ng mabuti.
I went to bed late last night. Hating gabi na ako natulog kagabi. I'm sorry, it's my fault. Pasensya na, kasalanan ko.